Ang mensaheng inyong maririnig ay aktwal na ibinahagi ni Kuya Ed Lapis sa isang pagtitipon ng mga kapatiran. Para sa iba pa niyang recorded messages, magsadya o sumulat sa Day by Day Center, Bulwaga ng Panginoon, Folk Arts Theater, CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City. O kaya'y tumawag o mag-text sa 0917-549-2624. Pagka merong namamatay at tinitingnan natin yung pangalan niya doon sa parang bulletin board, many people look at the age. Ilang taon na ba yung tao na matay? At parang pagka matanda na, parang maluwag-luwag na sa loob mo na pakawalan siya at release sa Lord. Pero hindi ko mamatanda ang tao nung namatay, ibig sabihin nagkaroon na siya ng full life. At hindi naman ko mabata na ibig sabihin kulang pa yung naranasan niya sa buhay. Because life is about stages and cycles. which is the title of our study today. dear god, we thank you that there are stages and cycles in life. and we ask you, lord, to make us and allow us to understand this better. to run kami, i'm again, good custodians of time, of the life on earth that you lend to us. allow us, o god, to experience all the good things that you have planned for us. and if it's time to go from this earth and meet you personally and face to face, give us this kind of heart to even love that, o god. Father, right now we ask you to speak to us. And as we ask you to bless us, may you also forgive us, O God. Cleanse us, enable us to see you face to face, to fill your spirit, and to be one with you. Father, we thank you in the name of Jesus, your Son, our Lord and Savior. Amen. Stages and cycles Ecclesiastes 3 1 to 8, one of the best loved parts of the Old Testament. Everything on earth has its own time and its own season. There is a time for birth and death, planting and reaping, for killing and healing, destroying and building, for crying and laughing, weeping and dancing, for throwing stones and gathering stones, embracing and parting. There is a time for finding and losing, keeping and giving. for tearing and sewing, listening and speaking. There is also a time for love and hate, for war and peace. Pinapakita dito ng sumula. Koleksyon na ito ng mga karunungan ni Solomon na may oras ang lahat ng bagay. Lahat ng karanasan, may tamang lugar, may tamang panahon. And what is a balanced life? A life that would know what to do at the right time, in the right place. So life is a series of cycles of age, youth and old age, youthfulness and maturity. Kung uh, magkakaroon tayo ng mga numerical divisions ng buhay, siguro kang childhood, infancy, childhood. And uh, if you'll follow the western concept of uh, bracketing time, merong 10 years, adolescence, and then early adulthood, then adulthood, then late adulthood. but that's only one of the ways to measure time but people really become start young and then mature but that's not all mabilis lumipas ang panahon hindi ito nari realize mga young people that's why many young people waste time but when you begin to age to mature you realize that time is a very very volatile commodity and it's also very fleeting ang bilis mawala. Halimbawa, nung, when I was in high school, merong heartthrobs na umuso sa buong mundo, si Olivia Hussey at saka si Leonard Whiting, Romeo and Juliet. Tingnan niyo yung picture ni Olivia Hussey noong 1968. Talagang fresh na fresh. Pero itong latest photo niya, more or less, yan ang ngayon ang nangyari kay Olivia Hussey. No? May panahon kasi eh. Si Leonard Whiting as Romeo, And then ngayon, ano na itsura niya? Ganon. Tingnan niyo katabi niyo. Di ba? Tatanda rin tayo. May ibang itsura. Bagamat sometimes technologies available to some, they are able to slow down no? the ravage of time. But ganon talaga. Anong ibig sabihin yan? May panahon ng lahat. Walang dapat sayang pag nasa isang stage ka kasi hindi na Ecclesiastes 12.1-8, as we have read, and as we continue to read from Ecclesiastes, keep your Creator in mind while you are young. In years to come, you will be burdened down with troubles and say, I don't enjoy life anymore. Someday, the light of the sun and the moon and the stars will all seem dim to you. Why? Kasi lalabo ang mata mo. Hindi naman nagbabago yung bituin, ganun pa rin, pero lumalabo ang mata Rain clouds will remain over your head. Your body will grow feeble. Your teeth will decay. And your eyesight fail. The noisy grinding of grain will be shut out by your deaf ears. But even the song of a bird will keep you awake. Diba, ganun nga. Mga maraming tumatanda na sinisigawan mo na, hindi ka madinig, pero hindi makatulog sa konting hinunin ng ibon. Marami ng mga functions na naiba. You'll be afraid to climb up a hill or walk down a road. Your hair will turn as white as almond blossoms. You will feel lifeless and drag along like an old grasshopper. We each go to our eternal home, and the streets are filled with those who mourn. The silver cord snaps, the golden bowl breaks, the water pitcher is smashed, and the pulley at the well is shattered. These are all images of death. metaphors of death. So our bodies return to the earth, and the life-giving breath returns to God. Nothing makes sense. I have seen it all. Nothing makes sense. Bakit sinasabi ni Solomon, vanity, vanity. This, is, this has no sense. Dahil nga naman kumisan, ang dami-dami mong pagsisikap, tapos tatanda ka lang, yung dating inipon na inipon mo, biglang wala nang halaga sa'yo. Nararanasan nyo ba yun? Kumisan, you are an avid collector of something. And then later on, it doesn't mean anything to you anymore. And just looking for somebody to give it to. Naiiba ang panahon. Yung dati mahalaga, nawawala ng halaga. Kumisan, yung walang halaga dati, nagkakaroon ng halaga. Tatanda ang tao, hihina, at pagkatapos, babalik daw ang katawang ito sa lupa at yung Espiritu sa Diyos. This is not supposed to depress you, to make you feel helpless and lonely but He's supposed to make us wise. Kasi pag alam natin na ganun pala ang buhay talaga, wala tayong sasayangin sandali. At wala tayong regrets when the time to meet our Creator is up. So, what is important here, what is really very important, is to value time. Life is a series of cycles of awareness of ignorance and knowledge and wisdom. Pagbata ka, wala kang konting alam, konti lang, pero pagka medyo grade 6 ka na sa elementary, grade 7, para ikaw na ang may alam ng lahat. Then from a know-it-all grade 6 or grade 7 student, you become a gullible high school freshman. Start ka na naman, ikaw na naman nasa bottom ng ladder, ikaw na naman yung walang masyadong alam. Kala mo nun, big time yung mga fourth year high school, sila ang may alam ng lahat-lahat. And from a fourth year high school student, you become another gullible college freshman. Cycles, cycles. Pag bagong-bagong may asawa at bata, kala mo alam na alam mo na ang gagawin mo sa anak mo, pagpapalaki. Halos ayaw mo na makinig sa mga payo na matatanda. Pero pag tanda-tanda mo, ma-realize mare mo, ang konti-konti pala ng alam mo nung nagsimula ka lang. One of uh, the more reliable measurements of youthfulness is when you think you know it and when you think you know it all. One of the signs of maturity is when you begin to acknowledge that what you know is little, that what you do not know is immense. Therefore, you become more teachable, you become more careful, you become less brash about things. Kaya pagka alam mo yung mga medyo mayabang, kala mo alam na niya, kayang-kaya, bata yun. Pero pagka nagkakaedad tayo, nare-realize natin, ang konti pala ng alam ko nung araw. Life is a series and cycles of energy, of strength and fatigue. We're only trying to review what Ecclesiastes chapter 12 told us. No? Na mula sa mahinang bata, lumalakas kang bata, and then humina ka na naman na ganito. Balik-balik lang ang buhay. Life is a cycle of taste, of like and dislike. Pag gusto niya nang kumain ng alugbati, kumain ng okra, kumain ng mapapait na ampalaya, siguro may edad na kayo. No? Kasi nung bata kayo, ayaw yun niyan yan eh. Ako lang ayaw ko niyan, parang pait, hindi masarap. Pero na gugustuhan mo na ngayon. May edad ka na. na. Naiiba na yung taste mo. Dati gusto mo laging loud music, ngayon gusto mo na medyo mellow. Hmm, kakaedad. No? So, dati kinukulayan mo yung buhok mo ng kung ano-ano, bata ka pa, pero pagka ka na, magkukulay ka, ibang kulay na lang uli. Paiba-iba. Life is a cycle of devotion, of intensity and laxity. It's not very intense. Tapos mamaya, hindi na intense. Parang pag-ibig. In love na in love ka. Tapos uh, nasaktan ka, nadala ka. Ngayon ayaw mo na uling man in love. Tapos mamaya, pagka mga may edad ka na, in love ka, na naman ulit. Kaya sabi niya, nagmumurang kamatis nagsisimula na naman maging interesado sa itsura, samantalang matagal na pinabayaan, paulit-ulit, cycles of life. Now, how to deal with life stages and cycles? Do not get too permanently attached to a stage. Your stage or that of others. Halimbawa, katulad nung araw, you know, I was in high school already in the 70s, Usong-uso talaga talagang anti-government ka, talagang ibagsak ang gobyerno, maging komunista ka, lalala. Yung iba dumaan doon. Tapos ngayon, ako pumapasok na sa mga multinational corporations, kasama na sila ng mga nililibak-libak nilalabanan nila na western giant companies. Pero mga, may mga na-stuck doon, na mundok, kung ano na, hindi na sila makabalik sa mainstream. Na-stuck sila sa ganun. Yung iba noon, stage lang, passing stage. Dumadaan tayo sa mga stages. The thing is not to get too stuck and too attached. Kaya yung mga iba, halimbawa, okay, college, from, you know, a very insecure college freshman without friends, o gusto mo ngayon na magkaroon ka ng mga fraternity at kung ano-ano mga group, pero iba, they get stuck there because they die in the process of becoming a fraternity member. Yung talaga, yun ang ultimate way to get stuck. Hindi na tumuloy yung buhay nila napatigil na doon. Kaya yung mga sumpa-sumpa, sumusumpa ka, yung dati mong boyfriend, girlfriend, nagsusumpaan kayo na kung ano, -ano mga pag-ibig na mamaya natatawa ka na lang, ang corny pala. Kasi nalampasan mo na siya eh. Gumraduate ka na sa kanya. So what do we learn from this? Avoid getting permanently marked. There was a very popular actor who showed me his tattoos. Dito sa dibdib niya may pangalan ng isang babae na artista rin. Eh sandali lang naman sila nagkaroon ng romance. Pero nakatatak na dito forever. No? At hindi pa uso na yung laser na pagbura. Sabi niya, paano ko kaya ito buburahin? Alam niyo gusto niya? Sigan niya yung Sparta na chinela at idikit dito bigla. Kung hindi ko pinigil, gagawin. Buburahin niya talaga. Dahil hindi na naman talaga yun ang babaeng nakadambana sa puso niya. So, sino-sino mga ipinagtatatunyo yung mga pangalan diyan? Eh? Di ba? So, Isipin mo, will I love this person forever? Will I really want to be marked forever? Kaya yung mga contract, nagiingat ka dyan, lalo yung marriage contract. No? Kasi kung minsan na outgrow mo na siya, hindi mo na gusto, pero may kontrata ka na eh. Kaya hindi ka pirma ng pirma dyan, hindi ka pakasal ng pakasal, bigla-biglaan na lang. At mga pledges. James 5.12 My friends, above all else, don't take an oath. You must not swear by heaven or by earth or by anything else. Yes or no is all you need to say. If you say anything more, more you will be condemned. Kasi pag sobrang dami kang pangako, sinignify mo pa, pinirmahan mo pa, finormalize mo, natatali ka. Nakakatiyak ba na ganyan lagi ang feelings mo? Kaya yung mga tao gumagawa ng mga emotional decision, nagsisisi yung mga minana nila halimbawa ang sing-sing sa kalololohan bilang ibibigay sa girlfriend. Tapos mamaya hindi na sila. Ay nawala na yung sing-sing. So bago ka nagbibigay ng mga ganyang bagay, yung tiyak na tiyak ka na. Lalong-lalo mga kababaihan, bago ibigay ang puri. Di ba? Ang dami-daming nalulugi kasi ang aga-agang ibinigay yung puri yung pala. Isang linggong pag-ibig lang yun. Lonis, di ba? Nang tayo ay nagkakilala, Martis. Tapos mamaya, Biernes, wala na. Eh, bumagsak na ang puri. At wala, yan, dala-dala mo ngayon. Kumisan eh, meron ka pang souvenir forever. Mahirap pagka nagkukomit ka sobra. You must be near enough and far enough so that you don't get too engaged. And you are free to disengage if you need. Do not get stuck. Do not force people to get stuck. Tayo rin, we should be kind. Huwag tayo dapat umihingi ng mga pangako sa mga tao na maaring emosyon na lang sila noon, magagawa na lang yung pangako, pero later on hindi na. Kahit sa mga utangan, sabi sa Proverbs 22.26, Do not, don't guarantee to pay someone else's debt. The older version say, do not strike your hand in pledge. Because to strike your hand in pledge is a metaphor for being a guarantor. Sabi, don't be a guarantor. For anyone's utang, pero sabi na iba, paano po kung gusto ko talagang tumulong? Well, okay, guarantee. Pero isipin mo na pwede kang magbago at magsisi o pwede magbago yung tao na yan, tumakbo, takbuhan ka, hindi bayaran yung utang at napahama ka na, tiyakin mo na hindi mo sisisihin ang sarili mo, hindi ka magagalit sa mundo. Kung ready ka for that, then be a guarantor. Pero kung nagagaranti ka at ang inaasahan mo dahil tuto pa rin ng tao yung pangako niya at magiging mabuti kayong magkaibigan forever, well, you can be wrong. Dahil marami mga tao dati magkaibigan, pero nung nag na yung isa at hindi nagbayad yung pangalawa, nag-away na sila forever. So mag-aaway din lang kayo, agahan mo ng pakikipag-away bago ka sumabit sa pag -garantee. Pag sabi niya, magagalit ako sa iyo pag hindi ka nag -garanti. eh magkakagalit din naman tayo pag ginarantihan kita at hindi ka nagbayad. So magagalit na tayo ngayon. At least, wala pa akong utang. Sa Bible na ha. Proverbs 22, 26 na yan. Bible namin sabi, huwag ka magiging garantor. 99% na mga naging garantor, nagsisisi. Pero ano pang magagawa mo kung ikaw na ngayon nakapirma at ikaw na sisingilin? Mahirap. So do not be permanently damaged by a very momentary decision, action, commitment, or feelings. Be suspicious of your feelings. And whenever you intensely feel about something, hold being committed try not to get committed. Mahirap yung hindi ka makawala. Sabi nga sa Bible, kung ikaw ay naka garantor ng utang, nakusam niya, huwag ka matulog, huwag ka magpahinga. Kung baga mga usana yung kanilang mga sungay ay natrap sa mga tinik at hindi sila tumitigil hanggang hindi sila nakakawala, ganun ang gawin mo. Get yourself free from this commitment. Dahil babangon ka isang araw, ang kahulihulan mong damit, hinuhubad sa iyo ng may pautang na hindi mo naman inutang, garanter ka lang. How do you deal with life stages? Do not frame a person permanently. Sabi nga nila, weather-weather lang ang buhay. Huwag mong lalaitin, mamaliitin yung taong kawawa, pobre, api-apihan, kasi pwedeng yan ay bukas bumangon at durugin ka. Naiiba ang lakad ng panahon. Pero ang mga bata, hindi nila masyadong alam pa yan. Eh. Pagka nagkaedad ka na, marirealize mo, meron akong ini-small-small na tao noon ngayon, big time na pala. mag apply ka ngayon ang trabaho, siya na pala yung boss. No? Pero nung araw, kinakawa mo ng high school, huwag mong permanenting itatrato ang isang tao according to the temporary situation of the person. Tinutulungan mo ngayon, kinakawa mo, darating ang araw, baka ikaw naman ang mangailangan ng tulong niyan. Walang permanente. Sabi nga nila, pagbabago lang ang hindi nagbabago. Ang lahat na iiba. So do not label, do not stereotype or classify people because they will not be like that forever. Kung minsan yung mga honor students nung high school, nung elementary, ang yayabang nila, kala mo sino mga bida, tapos kawawa yung mga nasa section 5, yung mga nasa row M, yung mga taga dulo dulo dun mga malayo na row, di ba? Yung sa pag-aaral mo, nasa unit 3 na kayo, siya unit 1 pa. Tapos kinakawa-kawawa mo, pero later on, alam nyo kung sino usually mga mayayaman, yung mga bubing sa klase. Sila nagyayamanan. Yung mga first owner, second owner, bihira ang yung mayaman. Isipin nyo. So kung ikaw yung owner-owner, yung anak mo yung owner-owner, huwag siya ka mamayabang. Kasi magkakaroon ka ng permanent impression sa tao, and people will have permanent impressions of you, but life could change. And your situation in life could change. You can never know. Dahil pabago-bago at pagbabago ay laging nangyayari. 2 Corinthians 3.18, The Lord's Spirit makes us more and more like our glorious Lord. So even in your spirituality, you should keep changing. People change, positively or negatively. Meron naman, negative yung change. Kaya kung ikaw yung nasa taas, don't behave arrogantly. Maraming pagbabagong pwede mangyari sa buhay. Sabi sa Revelation 2.5, Remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. Of course, the context of this is spiritual. That there are people and congregations and churches that have already reached very high spiritual ground and yet they slide down and they fall. Sometimes it's a free fall. So you can never be sure. Kung ikaw yung religiously correct, spiritually sound, doctrinally all right. Huwag mong lalait-laitin yung mga nagkakasala, yung mga nagkakamali, yung mga sumasabit sa buhay, yung mga sinasabi natin, mga makasalanan, mga nakalublob sa putik. Hindi mo alam kung pwedeng biglang sa'yo mangyari. Kailangan ng tao, lagi mo iniisip, nothing is permanent. I may be enjoying my position now, but it doesn't mean that I will always be here. At ganoon din naman, kung ikaw yung nasa ilalim, hindi naman ibig sabihin, mananatili ka na doon, lalo kung may gagawin kang mga tama. How do you deal with life stages? Enjoy every life stage, every situation, every moment. Kung ano yung kalagayan mo, dapat dibdibin mo yun. Bagong kasal ka, enjoy every moment. Even the Bible says sa Deuteronomy 24.5, If a man and a woman have been married less than one year, he must not be sent off to war or sent away to do forced labor. He must be allowed to stay home for a year and be happy with his wife. Kita niyo sa Bible, one year ang honeymoon. Kasi sabi kan, after one year, baka ayaw mo na ay. eh. Kumisan nga, yung iba three months pa lang, nagbabago din ang isip. So enjoy it while it lasts. But you are not supposed to enjoy it while it lasts and then change your mind, especially if the commitment is marriage. But of course, there's another reason why this is one of the uh, teachings in Israel. Because Israel is always concerned with population growth. Israel's great focus on population growth is obvious in the Old Testament. And dami nila mga teaching na ang talagang ending lang para dumami ang tao. At yan ang kinukot ngayon ng mga ibang religious people who are against parenthood that's responsible. Sabi doon kasi sa Bible, magparami, eh kasi ang konti pang tao nun. So ang katotohanan na yun na magparami, nagbabago rin, hindi siya laging permanent. Nagparami kung konti, at kung sobrang dami na, eh magpakonti para magbalance. Because even godly teaching and godliness is all about balance. Ecclesiastes 9.9 Life is short and you love your wife, so enjoy being with her. This is what you're supposed to do as you struggle through life on this earth. Siya lang turo ni Solomon. Maiksi lang ang buhay. Mahal mo naman ang asawa mo. So dapat, wag mahal lang kayo. Enjoy your union. Hindi yung may asawa ka, tapos kung saan-saan ka umuwi, kung saan, saan ka nagpupunta, tapos pagtanda mo, may sakit ka, uuwi ka rin kay asawa mo, nahihiya ka ngayong magpaalaga kasi hindi mo naman siya minahal nung bata kayo. So dapat isipin mo, hindi ako laging bata. Darating ang panahon, mga ngailangan din ako ng alaga ng anak ko. Yung mga magulang, na no, minsan sobrang malupit sa mga anak, sobrang kuripot, sobrang mahigpit, sobrang maramot, eh tatanda rin kayo. At kung wala kayong sobrang daming inipon, at kung wala kayo sa Sweden, na malakay ang social security system, aasa rin kayo sa mga anak nyo. At nakakaawa yung mga ibang magulang na pagtanda nila, doon lang nila realize but they have not been good parents. So, inaalagaan man sila ng mga anak nila, half-hearted lang, sense of duty, pero walang pleasure kasi hindi naman nakakaramdam yung anak na dapat siyang may iganti at ibalik na pag-ibig dahil hindi naman niya naramdaman. Pero pag na-realize mo yun, ang tanda mo na, wala ka ng chance para ibahin yon So, be loving, be caring, be nice when you are strong. Because when you become loving and caring and nice, when you are weak, people will think, eh, weak lang naman kasi siya, wala na siyang choice. Kaya siya nice. Pero ang sarap nung ikaw yung makapangyarihan, nasa katangali ang tapat ka ng buhay mo, tapos ikaw yung mabait, ikaw yung giver, ikaw yung kind. Ang gandang tanim nun. At kung pagpalain ka ng Panginoon hanggang tumanda ka at bawian ang buhay, eh, hindi mo mga ng tulong, hindi eh, di ang sarap. Eh paano kung you take the normal cause of many people that they will need help later on? Wala ka man lang tanim, anong aanihin mo? Yung mga nang gugulpi ng mga anak, ang lupit-lupit sa mga anak, kailangan nilang maalala na may cycle sa buhay at hindi sila laging malakas. Hindi sila laging financially independent. Darating ang panahon, baka sila yung mga ilangan. Kaya yung pagsasama ng mag-asawa, importante ipaglaban. Kaya nga malaking, may malaking downside yung OFW policy. Nakakahiwalay mag-asawa, mga anak, dahil lang nga sa pangangailangan at hindi natin masisi ang mga kababayan natin, kailangan sila mag bayan para gawin yon. But while it can be helped, kahit medyo kulang-kulang, mas mabuti magkasama yung mag-asawa at magkasama yung pamilya. You know, I always rejoice when I see a whole family, let's say, going abroad to work, pero kasama yung mga anak, yung asawa. In other words, buo naman sila. Kakarap nila ng opportunity na kumita ng mas malaki eh, kesa kung minsan ay dito. Pero hindi lahat ganun yung mapalad at merong ilang taon na po kayo dito sa ano sa Qatar sa ganito 20 years 27 at siyempre alam niyo yung kasabihan na hanggang kailan lang ka pa dito sa Saudi magtatrabaho yung hanggang May di ba hanggang May langis talagang wala nang uwi to hanggang mamatay at merong mga umuwi talaga nakakahuna So, halimbawa, nasa abroad ka, yung stage na bata yung anak mo na hindi nayayakapin mo, sasampasampas sa'yo na para kang puno, laging kumakalong at umahabol sa'yo, sandali lang yun eh. Pag na-miss mo yun, na-miss mo na yun forever. Ayokong pabigatin ang damdamin ng mga tao na doon sa ganong kalagayan, but my point is this, para doon sa mga magde-decision pa lang, kung kaya nyo namang mabuhay, kahit hindi marangya, pero magkakasama kayo, mas mahalaga yun. Kasi yung naparangya mo yung mga anak mo pero lumalaki ay malayo sa iyo loob. Uuwi ka, ayaw kang ng anak mo dahil lumaking hindi ka kakilala. Tapos may nasa lubong kay ibang mama, nasa lubong sa anak mo, sabi niya, daddy, daddy, ay, asaklap naman, di ba? Iba pala yung dinadadi-dadi niya dahil wala ka lagi. Malungkot. Don't miss the chance. Kaya yung mga tumatanda na sa pag-abroad, sa pangingiwang bayan, ang dami nilang nami sa na mga birthday ng mga anak nila, ng mga graduation, faculty, parents meeting. Na yung anak mo tutula ng tatlong linya sa school, hindi ka naka-attend. Sayang ang panahon. Sayang. Life is short. You must enjoy every stage. So hindi na dapat natin sinasabi na, o pagkatapos ko magtrabaho sa abroad ng 20 years at saka tayo lahat magbabakasyong mag-anak, paano kung hindi abuti ng 20 years? Paano kung doon ka nabawian ng buhay, hindi na nangyari yun? That's why I always encourage people, day dapat may bakasyong ka kahit a few minutes. All for yourself. Me time. Or enjoyment time with some people, kahit 15 minutes of having a drink with someone na nag enjoy kayo together. Then may bakasyong ka rin once a week. Maybe a whole day of outing, a whole day of just being lazy or chatting or eating with people. And then meron kang bakasyon every month. Maybe one or two days. Tapos may bakasyon ka every year. Yun siguro yung isang buwan, tatlong linggo, apat na linggo, na talagang bakasyon. And then every five or ten years, meron kang big vacation. Why must you do that? Because you are not sure if you're going to live long. So kung nagtrabaho ka ng ten years sa wala man lang bakasyon, tapos bigla ka nalang binawian ng buhay, Luki ka naman. You must have everything in a cycle, in a day, in a week, in a month, in a year. Para anong oras ka man na sumakabilang buhay, walang regrets. May panahon dapat ang lahat, pati pagpapahinga. Hindi puro giving and giving and giving. Maraming nagtatanong sa akin sa Facebook. Pastor, 15 years na ako dito abroad. Wala pa akong savings. Puro bigay ko sa pamilya ko, nanay ko, tatay ko, mga kapatid ko, etc. etc. Ko, kailan ka ba tigel. Eh kasi yung pamangki magsisimula pa lang mag-aral. Oso, may ilang taon pa yon. Kailan ka pa? So, sinasabi ko lagi, you know, dapat mo rin paglaban ang iyong sarili. Hindi ka lang laging give ng give. Ang Panginoon nga, sa Mark 6.31, But so many people were coming and going that Jesus and the apostles did not even have a chance to eat. Then Jesus said, let's go to a place where we can be alone and get some rest. You'd think that Jesus will never leave those people behind. May mga dapat pang pakainin, mayroon pang dapat ang mga palayasan ng masasamang espiritu, mayroon pang dapat pagalingin, mayroon pang dapat i-counsel, pero sabi Lord, Iwan muna natin yung mga yan, magpahinga muna tayo. So kung si Lord ituturo niya sa mga disciples na bigyan mo naman ng space ang sarili mo, bigyan mo ang chance sa sarili mo magpahinga, gumaan ng yung pasanin, mag-enjoy ka naman, why will you deny yourself that? So proportion lang. Pag may mga nagtatanong nga, eh, nag-umasa na po na umasa sa akin yung mga kamagana ko mula nung nag-abroad ako, mula nung lumaki yung kita ko, mula nung ako ng negosyo, etc., etc. Sabi na yan ni Solomon, as your income increases, so do those who will spend your money. Nung wala ka namang kinikita, wala namang nangaabala sa iyo, walang humihingi sa iyo, di ba? Pero habang lumalaki ang kinikita mo, dumadami ang manghihingi. At palaki ng palaki ang hinihingi. Habang nakikita nilang lumalaki ang exchange rate. So, ang mahalaga, meron kang proportions. If you're going to say, work and be kind to your relative, you say, okay, I'm going to give away to my relatives 5 or 10% of my income, that's not bad to give away. If you really like to do so, pero hindi mo pwede ibigay 90%, 80%, walang-wala ka. Pag ikaw ay nakasakit, hindi ka naman nila ipapagamot eh. At gustuhin man nila, may pampagamot ba sila? Tulong ka ng tulong, pag ikaw ay nabaldado, bigla kang nakuryente. Di ba? Bigla kang na-paralyze dyan, tutulong ka ba nila? So kailangan may itinatabi ka sa sarili mo magbigay ka. So every time may income ka, ito yung pambigay, ito yung savings, ito yung tithes and offering, ito yung whatever, ito yung savings ko, ito yung panggastos ko. Kasama lahat yon sa monthly income. Hindi mo pwedeng sabihin, oh sige, five years akong wala para sa sarili, ibibigay ko lang sa mga pamangkin ko, sa mga kung sino-sino. E paano akong bigla ka ng sumakabilang buhay sa ika-fourth year? Wala ka nang na-enjoy. Importante na no, may cycle. Bawat cycle may sinusubi ka. Marunong kayo magsungka? Sino marunong maglaro ng sungka? Ayan. Puro computer na daw. Wala na ba sa computer ng sungka? Diba bawat isang cycle ng sungka may subi? Click, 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 click. Naglalagay ka sa bahay mo. Click, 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 click. Laging ganun. Dapat every month meron kang subi. Subi na happiness, subi na pera, subi na whatever. Kasi, kumisan may sunog, diba? sa sungkami, matataktakan ka nung katabi, ubus lahat yung sa'yo. Yung, pag marami ka nang naiipon, doon siya mamamatay sa tapat, tuk, kuha niya lahat. Kumisan ka na, magkakaroon ka ng boyfriend, tinangay lahat ang savings mo. Tinangay na ang puri mo, tinangay pa yung pera mo. Eto ka na ngayon, babae sa breakwater. Kawawa ka na, no, walang natira. Dapat laging may natitira. Hindi yun selfishness. Learn from the Lord. Kaya mga kamag-anak niyo, abuso na kayo, naubos na, pahinga muna ako. Sabat. Kasi sabat mahalaga, hindi lang sa trabaho, sa lahat. Rinding-rinding ako sa inyo. Tigil kayo mag-aral kung titigil kayo, pero magpapahinga muna ako. Kailangan may sa sarili mo. And what the Lord was saying, at physical level, was to enjoy food and rest despite or because of intense work. At dahil ikaw ay nagtatrabaho, hindi naman nararamdaman ng mga narito sa Pilipinas yung mga lungkot ng mga OFW. Yung halos kung minsan ay eh, barilin mo yung buwan, sumigaw ka, dahil naiinip ka, nalulungkot ka, hindi naman nila alam yun eh. Ang alam lang lang, humingi. Kaya marunong ka dapat magtira. Allow also people to enjoy their moments. Kasi cycles lang. Dumadaan ang panahon. Birthday ng pinsan mo. Pareho kayong magandang babae. Pero utang na loob. Dress down. Let her be the star. It's her birthday. Moment niya eh. Di ba? Huwag kang makipag-compete. Wedding. Wedding nila yon It's their moment. Meron pa ng wedding ganito eh. O sige, ang mga friends, magsasalita tungkol sa couple. Pambihira naman yung former lover nung husband. Nagsalita pa doon. Nag-dedicate pa ng kanta. Naagaw niya yung eksena. Ko ako yung bride, palalayasin ko siya eh. Kasi sabi ako bride, moment ko to, ba't ikaw nagpapastart diyan? So, what are we saying this, mga kapatid? Pag moment ng iba, lumugar kayo sa lugar. Let them be the star. Is their wedding? Is their birthday? Kahit sa libing. Meron namang libing. Daig pa nung kapitbahay, umiyak yung biyuda. May mga ganun talaga. Pero, tumigil ka nga dyan, wala ka sa lugar. Lakas-lakas mong -laka umiyak niya, eh, hindi ka biyuda. O malay natin, baka feeling na byuda rin siya. Meron pala silang lihim, no? Wala siya sa lugar. It's important. Kahit na yung mga moment of fame, yung isang tao, meron siyang program, ang ganda-ganda, naging star siya, tapos mamaya, aagawan mo ng eksena. Merong nag-ipon ng matagal para mag-tour. Nakapag-tour ng seven days tour somewhere, nagkukwento ngayon ay eh, ikaw, three months ka nang nagturno sa bansanin, aagawan mo na ngayon siya ng kwento niya at ikaw pa yung bida. No. Let people be the star in their own moments. Because for all you know, it's their first or only moment ever. So while we want to be kind to ourselves, we should be kind to everybody else. How else do you deal with life stages and cycles? Don't stay too long in a stage, nor leave any stage too quickly. Yung iba naman, ang tagal-tagal na nilang hindi bata, pinipilit pa rin nilang magmukhang bata. Hindi ba nakakatawa yung 70-year-old woman na mukhang 20? Parang kahit makayang burahin ng cosmetology ang lahat ng mga itinuro at iginuhit ng panahon sa iyong muka, huwag mo naman burahin lahat dahil wala na kaming mabasa. Di ba yung itsura, pag medyo may edad, medyo mukhang may wisda, may ganyan, pero kung mukha kang 14, pero 54 ka, may mali. Sabi nga ng Desiderata, gracefully surrender the things of youth. In other words, if you're not young anymore, come on, be an adult. Dahil alam nga naman, hindi ka na umalis sa youth. Tapos namatay ka na mukha kang 20, ay eh, 90 ka na, hindi mo na nararamdaman kung paano maging 70, 80, maiga lang, di ba? Hindi mo na nararamdaman yung iba. Huwag magtagal masyado sa isang stage. Especially the stage of ignorance. The stage of foolishness. The stage of doubt. The stage of confusion. Meron naman nakakapitong nobyo na nalilito pa kung anong gusto niya sa buhay. Pito na. Hindi mo pa alam kung anong gusto mo. Paulit-ulit na lang yung mga mistake mo. So dapat, gumagraduate ka naman dyan. We're allowed to be foolish every now and then. We're allowed to commit mistakes. But utang na loob, huwag naman paulit-ulit. Because you've got to get out of the stage and move to the next. That is what life is all about. Ngayon, huwag naman masyado magmadali. Don't leave a stage too quickly. Nabalitaan nyo ba, yung 11 years old pa lang, tapos na siya ng medicine, magpapagamot kayo doon. 14 years old, tapos ang law, kasi lagi siyang na-accelerate, na-accelerate. Ang bilis naman niyang umalis sa pagkabata. Hindi eh, na siya naging bata ever. Kaya tayo rin mga magulang, mga elders, huwag naman natin pilitin mag-mature agad yung mga bata. Bata eh. Nilalagyan man ng hangganan, huwag silang umabuso, huwag nilang masira ang sarili nila dahil sa mga trabaho ng mga bata. Pero let's allow children to be children because they will not be children again. eto ang dilema. Yung mga irresponsable ang magulang o inapi yung mga bata, na ang babata pa, ang dami ng responsibility, ang dami ng trabaho, na deprive, hindi nakaranas, alagaan, bigyan ng regalo. Anong ginagawa nila? Ang tanda-tanda na, pa, isip bata, bumibili ng mga hindi dapat pinagbibibili, mga irresponsible purchases, mga irresponsible decisions kasi siguro hindi sila nagka-chance magkabata. So bumabawi sila. Pero wala na sa lugar kasi hindi na sila bata. That's why it's a very big ministry to love children, to give them what they need, to care for them so that they will graduate from becoming children and become adults. But many children who are unloved, who are short-changed, who are never given what they needed, never able to become adults. Extended childhood na lang forever. Kaya yung mga bata na na-deprived ng love, kadalasan yun ang mga napapahamak sa romance. Kasi kahit na lang sinong parang may potential na ibigin siya, sasama, susunod sa paghahanap ng pagtingin. But it's a stage. But nobody can move out of that stage correctly and properly if you are not able to nourish them as they belong to that stage, as children, as young people. It's important. 1 Corinthians 13, 11, When we were children, we thought and reasoned as children do, but when we grew up, we quit our childish ways. So remember that. Okay, huwag mo nang gawing excuse that you were deprived. Huwag mo nang gawing excuse that you were abused. Matanda ka na, mature ka na, alam mo na ang mali at tama, itama mo na yung buhay mo. Kasi hindi na maibabalik yun na walang childhood. So, huwag ka magbatabataan. Kasi pag nagbatabataan ka ngayon to make up for your kabataan na hindi mo naranasan, lumalampas naman yung pagiging adult mo ngayon dahil nagbata-bataan ka ngayon. So, pagdating ng panahon, ikaw, hindi mo na naman naranasan maging adult. So, anong pag may make na naman ang gagawin mo? Dapat, mga kapatid, kung ano yung kaharap mo ngayon, kung ano yung kalagayan mo ngayon, harapin mo, gawin mo ng mabuti, Limutin mo na yung nakaraan. Patawarin ang mga dapat patawarin. Humingi ng tawad sa dapat hinga ng tawad. But move on. Move on. How else do you deal with every stage and cycle? Each cycle should cover new ground. Di ba yung dati kang bata, tapos sumanda ka, tapos bata ka uli. Pero dapat naman may nararating ka. Hindi parang sumakay ka lang sa Ferris wheel kahit ilang ikot pagbaba mo, nandun ka pa rin. Dapat kahit may cycle yung buhay, yung umiikot ka na ganyan, pero ang side view niya ganito. May bago ka namang nararating. O well, let's say, nagsimula ka sa isang pag-ibig, nabigo ka, magsisimula ka uli. Huwag naman repeat everything. Dapat may wisdom ka na. Meron ka nang dapat na alam mong gawin at hindi gawin. Nagnegosyo ka noon, nalugi ka, nabigo ka, uulitin mo na naman. May pagbabago dapat mangyayari. Kahit basically, inuulit mo yung principle. So kung mukha kang umiikot lang na ganun, pero sa side view, may ibang nararating na ground. It's important to evolve. And also, to keep a relationship interesting, you must evolve. May ang rami mga tao nagre-reklamo, sinasabi nila, Pastor, I fall out of love. Dati gustong gusto ko yung husband ko o wife ko, pero ngayon hindi na. Kasi nag-grow na ako nang nag-grow siya, hindi. Naiwan ko nang naiwan ang utak ko. Naiwan ko na nang naiwan sa interest. Hindi na kami magkasama ng trajectory. Hindi na kami magkasama sa direksyon na tinataha ko. Kaya, pakitang tao na lang na magkasama kami, pero sa loob, magkahiwalay na kami talaga. So, anong problema doon? Yung isa nag-grow, yung isa hindi. Kailangan nag-grow ang tao. And you must allow your wife to grow. You must allow your husband to grow. May mga husband naman, gusto nila talagang mag-grow. Ang spelling, G-R-O lalagyan nyo ng W. No? Yung gusto mo talagang lumago ang yung isip, pero kailangan nakakasabay ang mag-asawa. Huwag na huwag kayong magkakahiwalay sa kalooban. Kasi kahit magkasama kayo sa isang bahay, mararamdaman nyo kung magkaiba na yung kalooban nyo. You must grow together. And this is one of the commitments of marriage. Because you signed that paper, because you made that pledge before the person and that covenant with God and with all your loved ones as witnesses, You must commit yourself to grow together in the same direction. If not totally in an overlapping line, it must be at least in the same quadrant that you are headed towards the same general direction so that you continue to be interesting to one another. It is one of the duties of married life. So people are to be better. Tulad ng binasa natin kanina, 2 Corinthians 3:18, the Lord's Spirit makes us more and more like our glorious Lord. Dapat nagbabago ang tao. With each stage that passes, you learn more, you become a better person, you become kinder. And one of the marks and hallmarks of maturity is kindness. Kung talagang ang tao umaasenso ang isip, lumalago ang spirito, nagiging mas mabait, mas maunawain, mas mapagbigay. The fruit of the Spirit. So live well. Do what is timely. Kung ano yung kaharap mo na event, yun na enjoyin mo. Nasa isang handaan ka, kumain ka, makipagsaya ka, huwag ka magmadaling umuwi. Kung na ba, nasa bahay ka, nagmamadali kang umalis. May mga kilala po akong ganyan, nagmamadaling umalis, tana, madali na tayo, pupunta na sa event. Pag nado na sa event, nagmamadali na umuwi. Uuwi na ba tayo? Pag... ayaw mo siyang tingnan dahil gagano na iyo, yung uwi na tayo. Ayaw mong tingnan dahil yayayain ka na. Kung nandun kayo, enjoy nyo yun. Kasi alam nyo, matatapos din yun. Kahit hindi kayo tumapos ng isang party, matatapos yon. So, pagtapos na, uwi na. Nagbabiyahe kayo, enjoy the ride. Merong mga tao, ang bagal-bagal kumilos sa bahay, at pag nagmamaneho na, ang bilis-bilis magmaneho para huwag malate. Dapat agahan mong gising mo, agahan mong alis mo para yung pagdadrive mo rin, relaxed. Dahil nagdadrive ka, hindi ka lumilipad. But because yung stage ng paghahanda mo sobrang tagal, konti na lang ang natira doon sa stage ng driving mo, doon ka ngayon aagaw at nanakaw ng oras. Kaya maraming minsan accidents. Oras ang tulog, matulog ka. Hindi yung oras ng tulogan dapat, nagko-computer ka, nagpe-Facebook ka, kung ano ang pinagagagawa mo. Tapos sa oras ng trabaho, doon ka ngayon tulog. Dapat tama ang oras. So sabi mo, ano bang oras ngayon? Oras ng trabaho, therefore I will work. O oras ng bakasyon, therefore magbabakasyon. Kaya pag may kasama ako magbabakasyon, pamilya man, o kasama sa trabaho, meron ako isang rule. Hindi pag-uusapan ng trabaho dito, ha, nagbabakasyon tayo. Hindi yung mga inis mo kaya gano'n, kaya ganyan, pag-uusapan nyo habang nagbabakasyon kayo. Sayang naman yung bukong sinisip-sip-sip mo, tapos problema ang discussion. Pamilya, magbabakasyon, ang nagiging uwi, bangayan, kasi kung ano-ano mga lumang mga problema at multong huhukayin nila. Dahil dalawang araw na magkakasama yung magkakapatid, mag-aaway na. Wrong. Bakit kayo gumastos, di ba, para magbakasyon? Okay, nagbayad ka ng mahal para sumakay sa aeroplano at habang nakasakay, wala kang gagawin kundi nervyosin. Sayang ang binayad mo. Huwag ka nalang sumakay. Eh kasi baka humalaglag, mag-plane crash. Eh ba't ka bumili ng ticket? Iniisip mo palang baka mag-plane crash. Huwag ka nalang sumakay. Pero kung sasakay ka, lubusin mo na enjoyment. Andong ka na eh. May kainan. Aalokin. Ay, naku, diet ako ngayon. Ba't ka pa nagpunta dito? Hindi ka pala kakain. Aalokin mo, parang inalok mo ng dumi. Ay, ayaw, ang gano'n. Eh, lumayo ka sa harapan ko dahil gusto kong kumain. Hindi ka pala kakain. Ba't ka nagpunta dito? Lalo nung araw, yung mga OA na mga dalaga, aatin sa party, sa ayawan. Pag kinukuha mo, ayaw. Nakakapit sa silya niya, akala mo, aagawin mo siya. Pagka nagpunta dito. In other words, tamang lugar, tamang oras, enjoy it. Give your best. Receive the best from people and then move on to the next stage and then to the next stage and then to the next stage and then die. Because that's where we're all going. Ang mahirap, yung naghihingalo ka na, ang dami mo pang regrets. Ang dami mong alugbating hindi nakain, ayaw mo patuloy mamatay. Di ba? Ang dami mong hindi napuntahan kasi ang arte-arte mo. Time is God's gift. And using time properly for your enjoyment, for the enjoyment of others, is pure religion. It's high religion. Dahil ang oras pahiram ng Diyos. Pagbalik mo sa kanya, tatanungin ka, anong ginawa mo sa oras sa pinahinam ko sa iyo? Bakit pitong taong ka nag-high school? Di ba? Di ba dapat apat lang yan? Bakit pito? Ang tagal-tagal mo na na-stuck sa high school? Naiwang ka tuloy nung trend nung college? Bakit ang tagal? So, importante, get into the next cycle. No? So, ganyan lang naman eh. From a child, anak, you probably will become a sweetheart. Hopefully, maging husband o wife ka nung the same sweetheart na yun na hindi nakakalabing limang sweetheart ka na bago ka na ng husband. Para ka ng corridor, all in ruins. Tapos doon ka palang mag-aasawa. No? So kailangan, nire-reserve mo for the right time. Kasi may right time, may right place ang lahat ng bagay. At matamis, masarap, pagtama, paghinog. Hindi yung pagpinilit. So magiging anak ka, magiging kapatid ka, Then magiging sweetheart ka, magiging magulang ka, magiging apo ka. Yun yung mga cycles. Normally, hindi naman lahat dumadaan sa ganong cycle. Although, vicariously, you become somebody's parent. Kung nagmamahal ka rin ng konsino, ng pamangkin mo, apo mo, ganon-ganon. Kanya-kanyang guhit ng palad. Pero ang mahalaga, kung ano yung tinatahak mo ngayon, enjoy the journey. Life is not just a destination, it's the journey. Hindi lang kailangan makatapos ako ng college. Kailangan during college days, nag-enjoy ka rin. Sumali ka sa mga club, mga athletic meet, may mga events, umating ka ng mga program. Hindi lang nagka-diploma ka, pero lagi ka nakakulong sa library, nag-aaral ka lang, para ka lang maging honor. Tapos you never had a life. Enjoy what the school offers. Yung mga hotel, magbabayad kayo ng mahal na hotel, tapos lagi rin sa labas. Sayang. Dapat merong at least one day kapag magbabakasyon ka, four days, five days, yung last day mo, nando ka lang sa hotel. Para lahat ng pagod mo, maipahinga mo, maitulog mo, magamit mo yung steam, yung sauna, yung swimming pool, yung kung ano-anong facilities noon, para pag uwi mo, pahinga ka. Hindi yung pag uwi mo from a vacation, you need another vacation to rest. Because you're so tired. Hindi mo nagamit yung, while in the hotel, be a hotel guest. Yun ang point. Kahit nasa, nasa church ka, di ba? Magpaka-member ka doon. Kantahan, di kumanta ka. Huwag kang antagalaman ang kantahan dito, ang haba. Kumanta ka na lang, matatapos din yan. <laughs> hindi naman pwede mag-go on yung forever and ever. Why? Because it's a stage. But if you don't flow with it, you will resist it. What happens? You get stressed. Lugi Hindi ka nag-enjoy. Yung mga, hindi pa tapos yung service, nagmamadali ka na umuwi. memang ko na sa church, sa closing song pa lang, nagtatakbuhan na palabas. E, eh, ako ka na pinagmamadaling lumabas. Kala mo may bombang sabog sa pag-aaporhan. Why? Siguro agawan sa paglabas sa parking, etc. But enjoy it. Because we may never love like this again. Because the moment may never return. Kumisa meron kang kausap, ang ganda ng usapan nyo, tapos gusto mong maligo, mamalansya, mag-something, puputulin mo. Wrong! Lalo kung mag-asawa, yung kumakain kayo, nag-enjoy kayo, humaba ng humaba yung kwentuhan nyo, naalala mo, maglalaba ka, mama ka, ka, enjoy the moment. Extend the nice time because you'll never know when it will return. At hindi naman pwedeng, teka, natin. Dito kami gagawin, no? At pagbalik, oh, ituloy natin. Hindi naman nangyayari yun. Because the mood has to build up. So when the mood is right for something nice, especially if you're spending time with your loved one, linger. Don't hurry. Makakapaghintay ang labada. Makakapaghintay ang lulutuin. Makakapaghintay ang gagawin. But this time of nice togetherness might not return. Pahalagahan ang panahon. Do not resist time. Just maximize your happiness. Minimize your loneliness. Do the most good. And when you meet your Maker, meet your Maker with no regrets, but gratitude. Life is beautiful if you will take time to see its beauty. Dear God, we thank you for borrowed time. Kahit yung mga panahon na ipinapahiram namin sa mga kaibigan naming nangangailangan ng kasama, panahon na ipinapahiram namin sa mga batang anak na kailangang turuan, i-coach, i-guide, panahon na ibinibigay namin sa mga taong mahalaga sa amin o nagpapahalaga sa amin, turuan mo kami, Lord, to be sensitive, not to be slaves of our schedule, but to be flexible, to be sensitive, So, we will not be machines, but we can be human. That we can relish the moment, extend a nice conversation, shorten a moment of agony, so that we can move on to the next beautiful phase. Because you want us to have a good life. Father, teach us to be responsible for our time and the stages of our lives, and teach us to help others go through their stages nicely, bravely, productively. Magbulay-bulay tayo mga kapatid ko, ano pa mga dapat na practical and personal application ng mga ito sa ating buhay. Lord, as we remain silent before you, teach us how to make the most of time. Teach us to number our days